Ay, meron pa. Oh, Ano? ang asin. Ano? Pang asin, sabihin mo lang. Pang-asim? Maliit.
Hindi mo kami mga tayo din. Tagay na makapag-alis sa doon. Eh? Pero na tayo. Tagay lang makapag-alis sa doon. Luto na to. Ha? Oo. Dito na. Makaano dito sa ilalim. Sabi mo kay Tita Ama yung lagayan nila. Tamay. Yung lalagyan niya daw. Ayaw ko ng ulam ah. Dito ko na kami. Ay, walang ano din. Walang... Ubo ako.